Capacitance test. Yan. $39 UF. Reading na. 25 UF dito capacitor. Good pa eh. Capacitor na. Yun, 39 UF talaga. So, ang problema to yun, di capacitor. So, blade. So, remote ko i-check. Switch. Switch. Continuity test. Switch di mati. Ito yung isa tingnan natin, no? Okay. Nasa ka i-direct. Sila ito eh. Dali. Ito yung line papunta sa ito. Ito sa saksakan. Ito yung line. Tapos ito yung linya na papasok dun sa may stator. Sa may windings. Patasok nga i-direct. Pasukan ti kuryente. Ito yung nagtayik. Okay. Patasok pa lang ikan iti switch iti. Ito dito eh. Bukod ti inverter nga welding machine. Oops. Patasok pa lang ikan iti switch. Tapos ko iti switch na mayan. Okay. Okay. Check ko dito eh. Kabit natin. Ito yung papunta sa kuryente. Saksakan. Ito yung papasok sa motor. Stator. Yan. Saan na? Ito. Tama. Aking saksak. Okay, yun lang ang sira. Oh, switch lang. Switch lang. Hindi nga midab ang nabirukan ni Sir Richard. Hindi lang ti perdi na sir. Switch lang. Okay.
Kurang ti may isang atornilyo na lugi. Kurang ng isang bolt. Hindi, scuba tank. Scuba tank compressor. Hindi. Oo. Pwede. Okay.